Magandang araw na naman pong muli sa inyong lahat mga ka-vlog, boss, idol, regular viewer, silent viewer at kasama na rin po ang lahat ng mga OFW. Ang gagawin ko po ngayon ay mag-observe po ako ng sasakyan na Wrangler. So ang complaint po dito ay feeling po ng driver ay yung starter daw po ay may sabit or kapag ini-start po nararamdaman niya parang hindi po nagdi-disengage kaagad po yung starter motor or yung Bendix drive. So obserbahan ko po kung totoo po ba talagang mayroon siyang sabit yung starter o hindi ba kaagad bumibitaw once na umandar na po yung makina. So itatry po natin, wala po tayong gagawin kundi mag-observe lang po. So yung pag-observe po kasi nito ay hindi lang po starter motor kundi mayroon pong AC compressor, mayroong alternator, so mayroong power steering pump, at mayroong fan motor po. So marami pong uobserbahan dito. Mayroon pang mga AC condenser fan. So marami po mga rotating part po once na pina-under yung makina. So marami pong obserbahan. So i-consider na po natin yan. Hindi lang po starter motor. Kasi pag minsan po yung complaint ay magkaiba po sa actual na nadadiagnose natin. So pakiramdaman na lang po natin kung ano po ba yung kinukumplin ng driver dito. So paandarin ko po yung makina para maobserbahan po.
So sa ngayon po ay wala po akong naramdaman na problema. So bali under observation na lang po to. So start po ng cold condition until hot condition po ng engine ay wala po akong nakita. So ginawa ko po yung proseso sa magmula po ng malamig pa po hanggang sa uminit po dahil mayroon pong mga rotating part dito na kailangan din pong obserbahan, katulad po yung mga idler pulley po ng alternator at idler pulley ng AC compressor. Marami po, mayroon pong mga ano rito, power steering pump. So i-consider po natin yan, pero since wala po akong na-obserbahan dito, so wala po tayong nakuhang problema. So pag ganito po, under observation na lang po, pero base po sa obserbasyon ko ay wala po akong nakita. Iba na lang po siguro kung baka naramdaman niya nung mahina po yung battery, baka pwedeng mangyari po yun, yung bali na delay po yung pag-i-engage ng starter motor, baka ganun po. Kasi po itong battery po na to ay medyo may kahinaan na po pagdating po ng umaga po. So baka doon po niya naramdaman to. So since dumating pa ako rito ay yung battery ay nasa tamang kondisyon na po dahil pinatakbo na po niya itong sasakyan na to. So oobserbahan na lang po to sa susunod na mga pag-check po kung sakaling nakakaramdam pa rin po yung driver ng kakaiba po. So hanggang dito na lang po muna ang video kong ito. Please like, subscribe na lang po and hit notification bell para sa susunod na mga video. God bless all po.